Welcome to Asinan! Tayo sa Asinan ngayon. Pupunta naman natin yung mga tropax natin dito na nag-aasin. Ito ang umpisa ng pagprepara ng asinan. Tropax natin dito, nag-aakot sila ng mga winawalis na mga lupa. Tsaka, sapalahin. Talagay dito. Yan. Ayos. Mahirap to. Kung mag-umpisa yung asinan, lilinisin, maraming proseso. Yung pagtanggal ng lupa sa bawat banigan, tapos na pagsusulsi, tapos yung walis tubig pa. Yung walis tubig, ito yung mawalisan, lalagyan ng tubig. Tapos kailangan malinis na malinis. Para pagka umanin ng asin, wala na siyang itim o hindi na maitim yung ating asin. Ang tawag po dito sa ating mga nakikita na yan po mga banigan. Ito po ay may mga tisa. Pagka yan hindi panahon ng asinan at tag-ulan, ito po ay nagiging palaisdaan. Kasama natin si Kuya Romeo Apalya. Para tayo, ano? Ang ginagawa natin dyan, sinusulsihan, ano? Yung mga may kulang, nilalapatan, ang tawag doon ay pagsusulsi. Pagka po ito wala at lalagyan ng tisa, Yun. naglalatag, yun. Ang tawag dito kuya sa mga ganito? Ang sulat no, tubig ko. Daan tubig o pansulan. Dito pumapasok yung pasik natin ng tubig, ano? Ito, yun. Ito pala, paalatan. Diyan kami kumukuha ng panasik. Hindi mo pwedeng basta-basta rin yung patubig niyan. Siguro mga 4 days, pagkagaling sa dulo, kailangan 4 days bago siya bumaba rito, bago mo siya ipanasik. Para yung tubig ko, unti-unting nabibilad. Anda-anda ho yan, hindi pwedeng... Hindi biglaan, ano? So, parang stage by stage. Mag-uumpisa din yung tubig hanggang umalat na umalat. Sa dulo, may tubig yan. Kinabukasan, palilipatin mo naman dito sa pangalawa. Pagka nakarating na siya rito, maalat na siya. Dito mo na siya pwede. Ayun, ganun pala yun. Ito po yung tisa na to, hindi to yung sa paso. Kasi yung sa paso naagnas. Lalo yung ganun kulay yung tapayan. Yung ginagawa yung sa inuman ng tubig ng araw. Yun. Ayun, ito pala yung sinasabi ni Kuya. Ito daw yung mga tisa ng tapayan. Inuman natin at yung para sa banga. Ito pala siya. Hindi siya nasisira habang buhay. Hindi siya inaagnas. Pero kasi bakapal niya. Oo nga. Tama. Magkaiba nga naman, oh. Manipis. Inaagnas siya. Tsaka nauubos. Siyempre, magte-testing tayo. Paglagay natin ng buhangin na ganito, ilalagay mo na. Ang tawag dito ay pagsusulsi. Ano galong ididiin? Di baling nakalapat lang siya. Nakalapat lang, dididiin. Huwag mo siyang didiin. Mali pala ako. Hindi pala dapat dinidiin. Pagka diniin ba? Nagkakaroon siya ng kanal sa gitna. Ayun, nagkakaroon pala ng kanal. Basta parang puzzle lang to eh. Pipili ka lang yung medyo match. Gaya niya, match. Matangkad. Dito, pwede na to rito. Ayun alam na niya. Ako hindi ko alam. Parang puzzle din to, mahirap. Manipis. Pili rin pala ng mga kapal. Bago mo ilagay. Yan. Ito, manipis na rin. So, ito ng gantong tisang itim. Pwede na muna. Pwede nga naman sa banga. Ang galing. Masterpiece. Patag sa pantiktik natin na ganito. Pison. Ito yung pagtapik. Expert na pagtapik. Ganyan lang yun, Op. Tingnan mo. Ayos. Siyempre, tao na ako. Yeah! Nawala na yung ibang mga asin natin kasi iba na ibenta na. Ito, mga mangilan-ngilan na ng mga asinan dito sa atin sa Bulacan. Dati ako mag-aasin sa Wawang Kape sa pinapili na airport. Sa may Bulacan. Propios? Ginawang airport. Sa mismong yung ginawang airport. Mismong ginawang airport. Kami ang kaunang-unang tanggalan ng asinan. Ayun, kaya dito kayo nalipat ngayon sa may Pombong Pero binayaran naman mo kami ng San Miguel. Ayun, pakarami pa niyang susulsiyan. Pero siyempre may mga kasama rin siya dito. Iba pa rin yung ginagawa ng mga tropa natin doon na naghahakot naman ng mga lupa. Papasalamat tayo kay Kuya. Tingin tayo doon, kakay tayo. Hi. Good morning. Siyempre, papasok tayo kamalig. Naubos na kasi asin eh. Kaunti na lang. Tama natin, siya ang magbubukas. Welcome to... dami! Yun ang daming asin. Marami pa rin palang asin. Ayan. Ito tayo sa asinan. Welcome again to asinan. Dito naman tayo sa may Katsangwawa ng Santa Cruz, Pombong. Preparahan sila para sa susunod na ani. Meron ulit tayong aanihin na asin. Dahil ito, iniimbak to pagka anihan. Ngayong mga Disyembre, ayan, hanggang January, may mga tumatakal ng asin para naman ibenta doon sa ating mga palengke. Si Idol, thank you. Tatali na niya. At least nagkaroon kayo ng idea kung paano yung ating asinan. Siyempre, yung sa asinan natin, alam naman natin na ito yung source natin para sa pampalasa sa pagkain kasi mahalaga ito pang araw-araw. Kaya dahil kaunti na ang mga asinan natin, huwag tayo magsasayang ng asin. Kailangan siyempre, mahirap ang paggawa at kaunti na lang, dapat magtipid din tayo sa asin natin. Dahil maalis na panahon, napakamahal na ng asin kasi nga, kaunti na lang eh. Very good. Lahat po ng mga bago na sa channel natin, sa TikTok, sa Instagram, sa Facebook, at syempre sa YouTube. Ano ba ginagawa?